Magandang araw po mga kalangis. Meron hong lumapit sa atin na ito nga, isang unit na FB type. Yan, napakaganda ho. Ang problema raw ho nito ay pag tumakbo ng malayo ay napakahirap na raw paandarin. Ang makina po nito ay Isuzu 4HL1. So tatanungin ho natin ang may-ari kung gusto niyang makita o ma-interview. Okay lang ba Kuyang? Ito po ay taga Cavite City. Ito yung may-ari, ano po. Ito siya. Kuyang, ano bang pangalan po natin? Ako po si Jojo Santander, taga Cavite City. Opo. Yung unit ko kasi, pag tinakbo mo na siya ng malayo, nag-hard start na. Hirap na nag-one click, ayaw na mag-one click. Ayaw na po. Oo. Ano ho ba ang naging dahilan niyan bago nagkaganyan? Nakahigop kasi ng tornilyo ho yan eh. Yung ginawa namin yung air filter, tinaas namin, nakahigop ng tornilyo. Simula noon na ganun. Pero nagawa na ho yun. Oo, nagawa na ho. Kaso nga lang, yung anong lumabas na sira, pag binabiyahe mo na siya ng malayuan, nag-hard start. Ibig sabihin Kuyang, natanggal na yung cylinder head niyan. Oo, natanggal na ho. Natanggal na yung cylinder head. Nakita yung tornilyo doon sa 4, sa may... Sa ibabaw ng piston. Piston. Pagkakabit ho nun, di na siya umanda, nasira mo yung computer box. Tapos bumili ako ng computer box, yun ho. Simula nun, nagsimula na yung hard starting niya. Iyon na po, puro hard starting na po siya. Pero pag tinakbo mo lang ng malapitan lang, one click. Pero pag long drive, mahirapan ako talaga mo. Ayun. Hard starting. So ayan po mga kalangis, ang problema niya po ay narinig ninyo. So ito trouble natin. Kaya lang pag tayo ay nag-trouble, sige, tanggalin nyo na ang ano niyan. So ayun mga kalangis ang kanyang problema. Siya po ay nakarating sa bahay. Hindi ho siya tumawag sa akin. Ito siya. Paano kayo kuya nakarating sa bahay? Ano ko, hinanap ko lang po si Kuya Robert Gumuhon. In-search ko sa cellphone. Walang address eh. Yung ginawa ko, hinanap ko na lang yung barangay. Nakita ko yung barangay. Pagka ano ko ng barangay, tinanong-tanong ko na lang muna bye-bye po. Ayun. Kaya lang mga kalangis, inaabot ho ng may 2 linggo ba? 2 linggo ho. 2 linggo bago ko siya maasikaso dahil talagang may mga naka-schedule. So mga kalangis, ayan natanggal na ho yung kanyang mga valve cover. Doon tayo sa makina ha. Ayan po mga kalangis. Halimbawa tulad ng sinabi ni Kuyang, inangat ang cylinder head, nung ibinalik ay nagkagano na. Yung pag hard starting ay dating hindi naman ganon. Para ho sa mga beginner, ano po, wag na ho tayong pumunta kung saan saan. Kung saan ho yung ginalaw ng unang gumawa na sinasabi ni Kuyang, doon na lang ho tayo pumunta para hindi na ho mahirapan o humaba ang proseso at marami pa tayong tatanggalin. Kung saan lang po gumawa yung unang mekaniko ni Kuya, doon lang ho tayo pumunta. Pasintabi po sa mekaniko at sino man po ang gumawa nito, ay saludo ko sa iyo kalangis. Kaya lang po pagpasensyaan nyo na, ito po ay gagawin ko lamang para rin po sa atin. Ngayon mayroon ho tayong i-check na isang bagay kung nasa tama ang posisyon. Ano po? Ito mga kalangis. Ito mga kalangis, nagpaklaso siya ng cylinder head. Tinanggal ang camshaft. Alam po natin ang camshaft nito ay may tinatamaan tayo. So itatry natin kung nakatama. Ayan. Tama naman ho
siya. Kaya lang ho, ang problema, bakit ito nag-starting? Hard starting. So, ito trouble ho nating maigi kung bakit. Ayan o. Tama naman ho yung kanyang lock. Tama. Akin lang nga flashlight. Flashlight yun. Ay, nalaglag din. Sige lang. Ako nang kukuha. Saan nalaglag? Ayan. Saan yung may ikot dito? Sige. Tinanggal lang ho natin ang raka arm niya. Oh, ito po mga kalangis, ang isang problemang nakita natin. Ayan. Yung kanya pong barbula sa exhaust, ayan, kulang ho na isang lock. Ayan. Ayan oh. Ito po, kompleto, dalawa. Pero yung isa po ay kulang talaga. So, iyan o ang nakita kong problema. Lahat po yan, kompleto, dalawa oh. Hindi na kabit. So, iyan ang problema niya. Yun nga, yun. Baka hindi na nila nakabit. Kasi nung simula nung kinabit nila yan, iba na yung tunog. Oh, ayan po yung may-ari. Siya po mismo ang nagsasalita. Nasaksihan po niya nung binubuksan to, kara po siya. Ayan. Tapos sabi tune up, ganun pa rin. So, maghanap po tayo ng isang lock nito. Oh, ayan ho mga kalangis. Yun lang ho ang nakita ko, yung kulang ho ng isang lock, yung valve spring sa numero 4. Kaya ho malakas ho ang kanyang lagitik. Ayan. Nakailang tune up na daw po, ay ganun pa rin. So ito yung may-ari, siya magpapatunay. Ayan boss, yung andar ng makina nyo. Yan, kayo na magsabi. Ayan. Okay no? Nung bumalik sa dati, Ayan. ano ko na. Nung balik yung ganda ng tunog. Wala ayan. nang lagay. Oh, ayan po si boss. Boss Jojo. Salamat boss Jojo sa tiwala. At Kira po kaya. i-road test nyo muna ng malayo. Pakiramdaman nyo bago tawag kayo sa akin mamaya. Ano po? Sige po. Paano yung pera? Dalhin nyo na muna boss at nang maramdaman nyo yung problema nyo. Kung ano pa man yung problema, masabi nyo sa akin, magagawa muna natin, ha? Ganun lang ho yun. Sige, dalhin nyo muna. Huwag nyo muna isipin ang bayad. Sige po. Salamat ng marami sa nagtiwala kay Boss Jojo. Nanumbalik na. Ayun. Oo. Ayan. Yan natin bossing oh. Ganda ng kanyang truck oh. Sige po, dalhin nyo yan, dalhin nyo. Ha? Wala akong problema kuyang. Dalhin nyo lang. Huwag kayong mag-alala sa bayan. Sige, dalhin nyo. So, ayan po mga kalangis. Ge! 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 Up, ya! Oh, ayun na po mga kalangis yung ating ginawa. Andito ho yung driver. Kakausapin ho natin kung ano yung status ng kanyang makina. Bossing, tag dito. Diyan, maulan eh. Ito yung driver. Ano masasabi mo, Kuyang? Satisfied na ako kasi 3 months ho yun talaga sa makitang ulo. Ayun. Buti nga ako may nakakilala ko si Bert. Bert. Yun po, agad-agad ako pumunta sa kanya. Pilit ko siyang hinanap. 2 weeks ako naghintay para bago lang po yung akin. Yung ano boss, yung lagitik ng makina nyo, kumusta? Wala na.
nakapiling na. Yung hard starting, Wala na rin yun. okay na rin po. Saka ang ganda malakbo. Bumalik ko yung power niya. Bumalik yung Yeah. hatak. Babalik ko talaga yung kuyang. So mga kalangis, hanggang sa muli, maraming salamat po kay Kuya Jojo sa tiwala. Ayun yung kanyang truck. Ayan.